Magandang gabi po sa inyong lahat. Yan. Batiin mo muna ang katabi mo ng isang napakatamis na good evening. Good evening, good evening, good evening everyone. Good evening po. Feeling mo ba ikaw ay pinagpala sa gabing ito? Yes or no? Yes, no? Ako rin ay pinagpala. And I want to claim that. This is my first time na bumisita po sa inyong parokya. As a matter of fact, kaibigan ko po si Father Patrick noon at noon pa. No? Nakilala ko po siya sa pamamagitan ng kanyang kapatid na madre. No? Di ba? May kapatid siyang madre. Tapos kasama ko po kasi si sister doon sa Our Lady of Sorrows doon ako naka-assign. Noon. But it was in 2021 that I was assigned na sa Nueva Ecija. Ni-request po ako ng obispo para magturo po doon ng liturhiya. Kasi yan po ang specialization ko, liturgy. So, nung last year lang po ako, sinabihan ng aking provincial superior na bumalik na sa Maynila, particularly in Makati. Makati boy na ako. So yan, bumalik na po ako at ngayon nga po ay kasama na po ninyo ako para magbigay ng pagninilay para sa Kwaresma. Kanina sinabi po ng ating pong tagapagdaloy ang ilang mga trivia tungkol sa Kwaresma. At sinabi nga niya, ang Kwaresma ay nanggaling sa salitang Latin na tignan nyo, quad. Anong kasunod? Quadragesima. Na ang ibig sabihin sa salitang Latin ay 40th. Okay? 40th. At ano daw ang tatlong pillars? Okay, wag nyo kakalimutan yon. Kasi ang una dapat ay prayer. No? Prayer. Fasting lang ba? And abstinence and almsgiving. No? Kapag sinasabi natin ang mga ito, prayer, fasting and abstinence, no, almsgiving, ang agad naiisip ng iba kapag panahon ng Kwaresma ay sakripisyo. Everybody say the word sakripisyo. Sakripisyo, nino. Natin? Maaring yan ang agad na naiisip ng iba, pero take note of this. Ang Kwaresma ay higit pa sa ating sakripisyo. Unang-una, ang Kwaresma ay tungkol sa Diyos. Tungkol sa pagmamahal ng Diyos sa bawat isa. Sabihan mo nga ang katabi mo ngayon, mahal ka ng Diyos. No? Mahal ka ng Diyos. No? Mahal ka ng Diyos. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Mahal tayo ng Diyos. At isa sa mga layunin ko ngayong Kwaresma sa pagbibigay ko po ng Lenten Recollection, pagpa-facilitate sa inyo, ay hindi lamang ang sabihin kung ano yung dapat gawin. Kasi madalas yan ang nasa isip ng iba kapag Kwaresma. Father, anong tamang gawin? Anong dapat? Anong gagawin namin? Ilang simbahan ang bibisitahin? Paano kami magdadasal? Madalas nasa isip natin yon. Pero ang isa sa layunin ko, actually, the objective of my facilitating the Lenten Recollection ay ang ipaalala sa bawat isa kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Dahil ang Kwaresma ay higit sa lahat tungkol ito sa Diyos na hindi nang iiwan. Ang Diyos ay hindi nang iiwan. Amen? Ang Diyos ay hindi nang iiwan dahil para sa Diyos, walang iwanan. Sabihan mo ang katabi mo ngayon, walang iwanan. Walang iwanan, no? Walang iwanan. Kasi sa panahon ngayon, maraming nang iiwan eh. Di ba? Maraming nang iiwan. Kapag hindi ka pasok sa standard ko, iiwan kita. Kapag may ginawa kang mali sa akin, iiwan kita. Maraming nang iiwan sa panahon natin ngayon. Usong-uso ang tinatawag na disposable. Everybody say the word disposable. Bata pa lamang gumagamit na nito. Anong tinutukoy ko?
Pampers, no? Pero sa nakikita ko po, no? Sa nakikita ko dito, yung mga may edad tulad ko, hindi tayo gumamit ng diaper. Anong ginamit natin? Ang lampin. O mga anak, kaninang umaga, yung mga bata naman ang binigyan ko ng Lenten Recollection doon sa Saint, ano ba yun? Peter, no? The Apostle School, parochial school. Kayo mga anak, gumamit ba kayo ng lampin? Anong ginamit ninyo? Diaper. Yan ang ginamit ninyo. Maraming gustong gumamit ng diaper sa panahon natin ngayon. Bakit? Kasi kapag ginamit mo, tapon ka na lang ng tapon na lang ng tapon. No? Hindi katulad ng lampin kapag nilabhan, anong ginagawa? Nilalabhan, sinasampay, nilalagay sa cabinet, and when you need it again, you just take it out. Hindi katulad ng diaper, kapag ginamit mo, itatapon mo na lang. Sabi nga ng iba, salamat sa mga disposable dahil ang buhay ng tao ay gumiginhawa dahil tapon ka na lang ng tapon na lang ng tapon. Sa bagay may katotohanan, pero may malungkot na balitang hatid ang disposable. At gusto kong pakinggan nyo ito. Dahil sa panahon natin ngayon, pati tao, ginagawa na ring disposable. Pati tao, ginagawa na ring disposable. Allow me to explain this by giving 3 examples. Example number 1. Kapag ang isang babae ay buntis at ayaw niya ang bata sa sinapupunan, anong ginagawa? Nilalaglag, ina-abort, ginagawang disposable. Kapag ang isang tao ay matandang-matanda na at wala ng silbi, take note, sa ating bansa nangyayari na rin ito. Saan siya dinadala? Home for the aged. I still remember, habang nagkukwentuhan kami ng isang kaibigan kong madre, sa labas ng kanilang kumbento, doon sa Tayuman, biglang may pumaradang isang magarang sasakyan. No? Isang magarang sasakyan ang biglang huminto. May lumabas, 2 tao. Feeling ko magkapatid, magkamukha eh. Dali-daling lumapit sa amin at sabi, Father, Sister, may napulot po kaming isang matandang babae at nagmamakaawa na dalhin namin daw siya sa inyo. Binuksan ang likuran ng sasakyan. Oo nga, may matandang babae. Umiiyak at parang takot na takot. Inilapit nilang matandang babae sa amin at humahagulhol ang matandang babae. Takot na takot. At yung dalawa biglang sumakay sa magara nilang sasakyan at humarurot papalayo. At itong matandang babae nagsabi, mga anak ko po ang mga iyon. Ginagawang disposable. Example number 3. Tabi-tabi lamang sa susunod na halimbawang aking babanggitin. Dahil sa buhay pag-aasawa, nangyayari rin ito. Ay, biglang may nag-react na agad. Aray ko daw, no? Dahil sa buhay pag-aasawa, nangyayari na ito. Kapag ang katawan ni Mrs. ay naging 1.5 liter, aro Diyos ko, anong ginagawa ni Mr.? Naghahanap ng sakto size, ng 8 ounce na katawan at ginagawang disposable si Mrs. Tingnan nga ninyo yung katabi ninyo. Tingnan nyo yung katabi ninyo. Mukhang disposable ba yan? Hindi. Dahil ang Diyos ay hindi lumikha ng mga taong disposable. Ang Diyos ay hindi lumikha ng mga taong disposable. Dahil para sa Diyos, walang iwanan. Mga kapatid, ito ang isa sa mga layunin ko sa ating Lenten Recollection. Ang maramdaman ninyo na sa kabila ng mga hirap, sa kabila ng mga sakit sa buhay, may Diyos tayong hindi nang iiwan. At this point in time, tayo'y magdadasal. Okay? Although nagmisa na kanina, the highest prayer ng isang Katoliko, pero sa ating Lenten Recollection, i-highlight natin ngayon ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Okay? Umupo ng maayos ngayon. Upo ng maayos. Upo ng maayos.
walang dapat hawak. Dapat wala kayong hinahawakan. Okay? This time, gusto ko ang inyong mga kamay ay nakalagay sa inyong lap. Anong sa Tagalog to? Binti? Hita. Saan ang binti? Ay, ito pala. Sorry po. Minsan di ko man nalilito ako. Hita. Okay? Ilagay lang po ninyo. Okay? Ilagay lang ninyo. Okay? Breathe in. Breathe out. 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 Sa mga sandaling ito, relax lang po kayo. I-relax ang inyong mga balikat. Huminga ng malalim. Muli, breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Muli, breathe in. Hold your breath. Breathe out. Dahan-dahan. Breathe in. Hold your breath. Dahan-dahang i-release. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. This time, slowly close your eyes. Dahan-dahan niyong ipikit ang inyong mga mata. Breathe in, breathe out. Sa pagpikit ng inyong mga mata, isipin mo na isa-isang nawawala ang mga ilaw. Ang silid ay unti-unting dumidilim. Tahimik, walang ingay, walang ilaw. Ang mga naririnig mo sa labas, lahat yan ay mawawala. Tanging ang tinig ko lamang ang inyong maririnig. Sa una, ang iyong pakiramdam ay okay lang. Pero habang tumatagal, may kakaibang pakiramdam. May konting kaba, may konting takot. Humakbang ka ng dahan-dahan. Isang hakbang, dalawang hakbang. 3 hakbang. Hindi mo alam kung saan ka pupunta. Hindi mo alam kung ano ang nasa unahan mo. Unti-unting bumibilis ang tibok ng iyong puso. Humahakbang ka pa, mas mabilis, mas kinakabahan, hanggang nadapa ka. Aray! Aray! Nararamdaman mo ang sakit. Nararamdaman mo ang bigat. Nararamdaman mo ang pagod. At habang nakadapa ka sa dilim, isa-isang bumabalik ang mga alaala. Mga pagkakataong nasaktan ka, mga pagkakataong iniwan ka, mga panahong pakiramdam mo mag-isa ka. Mga salitang tumatak sa puso mo.
mga pagkakamaling hanggang ngayon ay dala-dala mo. Habang naroon ka sa dilim, may isang imahe na lumitaw. Nakita mo ang isang maliit na ikaw. Noong ikaw ay bata pa, 6 na taong gulang. Nakikita mo ngayon ang sarili mo nung ikaw ay 6 na taong gulang, tahimik, inosente. May konting takot sa mga mata. Nilapitan mo siya. Lumuhod ka sa harap niya. Tinignan mo ang kanyang mga mata at niyakap mo siya. Yakap na mahigpit, yakap na matagal, yakap na may pag-unawa. At sinabi mo sa kanya, huwag kang matakot. Hindi kita iiwan. Pasensya na kung minsan nakalimutan kita. Salamat sa pagiging matatag. Mahal kita. Hayaan mong maramdaman ng maliit na ikaw ang yakap na iyon. Hayaan mong maramdaman niya ang pagtanggap, ang pagmamahal, ang pag-unawa. Ngayon, habang magkayakap kayo, parang may napapansin kang kakaiba. Sa malayo, may munting liwanag. Mahina sa una, pero totoo. Unti-unti itong lumalapit, unti-unti itong lumilinaw. At sa liwanag na yon, may isang anyo, isang presensya, si Jesus. Hindi siya nagmamadali, hindi siya galit, hindi siya naninisi. Nakatingin siya sa iyo na parang matagal ka na niyang hinihintay. Matagal ka na niyang hinihintay. Lumapit siya at sa unang pagkakataon, hindi ka natakot sa liwanag. Dahil ang liwanag na ito ay hindi nakakasilaw. Ito ay mainit, ito ay maamo, ito ay mapagmahal. Lumuhod siya sa tabi mo, tinignan niya ang sugat mo, ang mga pasa mo, ang pagod mo, at marahan niyang sinabi, anak, nandito lang ako. Sa bawat pagdapa mo, nandito ako. Sa bawat takot mo, kasama mo ako. Hindi kita iiwan kahit kailan. Buksan ang mga mata. Minsan, nakakaranas tayo ng mga pagsubok sa buhay. Minsan nararamdaman natin para tayo'y mag-isa. Nagseserve naman ako sa simbahan. Madalas nga naririto ako sa loob. Pero bakit ako dumadaan ngayon ng mga pagsubok? Bakit may sakit ang pamilya ko? Bakit ako may pinagdadaanan akong matinding sakit? Lord, pinaparusahan mo ba ako? Mga kapatid, tandaan niyo ito. Mahal kayo ng Diyos. Mahal na mahal kayo ng Diyos. Okay lang magtanong sa Diyos. Okay lang na sabihin mo sa Kanya kung ano ang nararamdaman mo.
Bakit? Kasi nakikinig ang Diyos. At pakatandaan mo, may pag-asa sa dilim, may milagrong darating. Manalig ka. Ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak dahil mahal niya tayo. At sinasabi ngayon ng Diyos sa bawat isa, anuman ang pinagdadaanan mo, kapit lang, manalig ka. Manalig ka, kapit lang. Sabihan mo ang katabi mo ngayon, kapit lang. Kapit lang. At sabihan mo na rin siya, dugtungan mo, may pag-asa sa dilim, may milagrong darating. Sabihan mo. Pwedeng tumayo ang lahat? Makinig. Sa buhay, may ginagawa ang Diyos sa atin. Nagpapadala ang Diyos ng mga mensahero para ipaalala sa atin, para iparamdam sa atin, para iparinig sa atin na hindi tayo nag-iisa. Alam niyo mga kapatid, minsan tayo mismo kailangan nating marinig ang simpleng mensaheng ito. May pag-asa sa dilim, may milagrong darating. At sana, bilang mensahero, sabihin ninyo ito sa isa't isa. Huwag kayong mahiya. Iparamdam ninyo sa bawat isa na may pag-asa, na may kakapitan. Gusto ko, umikot kayo. Pwede niyong yakapin yung tao, pwede niyong kamayan, pwede ninyong ipat ang likod at iparamdam ninyo hindi siya nag-iisa. Alam niyo ito'y nakakalungkot Sa simbahan, mismong tayo, kinahihiya natin ang mensaheng ito. This time, iparamdam mo ito sa kasama mo ngayon, hindi lang sa katabi mo, kundi yung mga nasa likod sa gitna. I want you to go around. But this time, gusto kong sabihin mo muna ito sa katabi mo. May pag-asa sa dilim, may milagrong darating. Sabi ko sa inyo, yakapin nyo, wag lang yung yakapin, kamayan, tapikin ang balikat, iparamdam ninyo sa kanya. Hindi mo alam, baka nangangailangan siya ng mensahe. Iparamdam mo sa kanya, may pag-asa sa dilim, may milagrong darating. Manalig ka. Manalig ka. And this time, I want you to go around. Umikot po kayo, mga bata, umikot din kayo. Apo? Breathe in, breathe out. Breathe in, breathe out. Alam ko, mataas ang emosyon. Umupo na po kayo, mamaya na po ang kwentuhan. Walhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang Diyos ay hindi nang iiwan. Amen? Ang Diyos ay hindi nang iiwan dahil para sa Diyos, walang iwanan. Muli palakpakan natin ang Panginoon. Bumuhos ang luha. At ang mga luhang yan, sigurado ako, ay luha ng tuwa.
Dahil may Diyos tayong hindi nang iiwan. Mayroon akong ikukwento sa inyo. Ito ay kwento tungkol sa pagmamahal ng Diyos. Ito ay kwento ni na Hosea at Gomer. Sabihin nga ninyo, Hosea. Gomer. Si Hosea, lalaki ito. Si Gomer, siya yung babae. Sino nga ba si Hosea? Si Hosea ay isang propeta sa lumang tipan. Kilala si Hosea na mabuting propeta, an obedient prophet. Si Hosea, kung ano ang sasabihin sa kanya ng Diyos, gagawin niya. Ganun siya, ka-obedient sa Diyos. Isang araw, may sinabi ang Diyos sa kanya, Hosea, Hosea, gusto ko mag-asawa ka. Gusto ko mag-asawa ka. Lord, gusto niyong mag-asawa po ako? Oo, gusto kong mag-asawa ka. Sino pong gusto niyong mapangasawa ko? Gusto kong mapangasawa mo ay si Gomer. Sino po si Gomer? Magandang babae si Gomer. Maputi si Gomer. Isa siyang prostitute. Prostitute? Gusto niyong mapangasawa ko ang isang prostitute? Oo. Bakit po, Panginoon? Kasi gusto ko ang buhay mo ay maging salamin ng aking pagmamahal. Na maging sino ka man, tatanggapin kita. Maging sino ka man, mahal kita. Yan ho ba ang inyong nais? Ito ay mangyayari. Hinanap ni Hosea si Gomer. At saan niya nakita si Gomer? Si Gomer, nakita niya ito sa labas ng kanyang bahay, nakalabas ang kanyang legs, at sabi ni Gomer, bili na kayo ng panandali ang aliw, bili na kayo. And here comes Hosea. At anong sabi ni Hosea? Gomer, Gomer, gusto kitang maging asawa. Ano ito? Itbulaga? Showtime? Prank? May camera ba dito? Hindi, totoo ito. Sabi ni Hosea, bakit gusto mong maging asawa ko? Alam mo naman ang trabaho ko. Alam po ninyo mga kapatid, noong panahon ng lumang tipan, actually even in the time of Jesus, when we talk about women at those times, everybody say the word women. Babae. Ang isip ng mga tao nung panahon na iyon ay hindi katulad sa panahon natin ngayon. Ang babae nung panahon na iyon were considered as second-class citizen. Mababa ang tingin sa babae. Napakababa. Ang tingin sa babae nung panahon niya yon ay hindi malayo sa isang gamit tulad ng mikropono. Gamit ang tingin sa babae. Nagkakaroon lamang ng dignidad o silbi ang babae kapag nag-aasawa ito. And wait, there is more. Dapat kapag nag-asawa ka, magkaroon ka ng anak. Doon lang nagkakaroon ng silbi ang babae. What more kapag ang trabaho mo ay prostitution? Mababa na nga ang tingin sa sarili, mas pinababa pa. So sabi ni Gomer kay Hosea, alam mo ba ang iyong sinasabi? Nauunawaan mo ba ang iyong sinasabi? Oo, sabi ni Hosea. Alam ko lahat ang iyong nakaraan at ang iyong kasalukuyan. Pero tatanggapin kita, mahal kita. Tinanggap ito ni Gomer, nagpakasal sila, nagsama sila. At alam po ninyo,
Sa kanilang pagsasama bilang mag-asawa, nagkaroon sila ng 3 anak. Sino ang 3 anak? Sina Jezreel, Lo-ruhama, at Lo-ammi. Nung isinilang ang mga ito, nung unang anak, sabi ni Hosea, ay, hindi ko naman kahawig. No? Parang may kakaiba itong unang anak namin. Sige na nga, sabi niya. So isinilang ang pangalawa, ganun pa rin. Hindi pa rin niya kamukha o kahit isa, di ba? Magpakatotoo tayo. Kapag nagsisilang, ang unang hahanapin ng tatay o ng nanay, ano kayang nakuha sa akin? Matangos ba ang ilong, kulot ba ang buhok o ganun? Nung isinilang ang pangatlo, ganun din. Wala rin nakuha kay Hosea. Sa palagay ninyo, anong nangyayari? Sige nga. Anong nangyayari? Sige po, Mami. Ano sa palagay nyo? Bakit gano'n ang nangyayari? O ganito na lang. Alam mo ba ninyo, nung isinilang ang pangatlo, alam ninyo kung anong nangyari? Alam nyo kung anong nangyari? Naglayas si Gomer. Naglayas si Gomer. Bakit kaya? Ano bang nangyari? Isinilang yung 3 bata. Sa palagay ninyo, anak ba ito ni Hosea? Yes or no? Hindi. So, ibig sabihin, may extracurricular activity si Gomer. At noong isinilang na ang pangatlo, naglayas si Gomer. Question now. Kung kayo si Hosea, hahanapin pa ba ninyo si Gomer na inyong asawa? Uulitin ko, magpakatotoo lang tayo. First thing in mind, unang iisipin o unang mararamdaman, hahanapin mo ba si Gomer? Yes or no? Hahanapin mo. Magtanong tayo sa mga tatay. O, tatay, dito ka. Hahanapin mo ba si Gomer? Again, no? First impression lang. Huwag kayong judgmental, ha? First impression. Tayo, tay. Anong pangalan? Ron. Ang lalim ng boses. Ron. Hawak. Hahanapin mo ba si Gomer? Sa akin, nahanapin po. Dahil ito yung pinatalaga sa akin ng Panginoon. Kung ano man ang nagdudulot Yan ang una mong iisipin, Opo. hanapin. Okay, why not? Okay, yan ang hanapin. Very good. O, ikaw. Sige, ikaw mismo na. O, use the microphone. Hanapin mo ba? Magpakatotoo ka. Again, first impression lang. Ano? O, dito ka, kuya. Dito ka! Diyos ko! Kahit binata, kahit nga dalaga, tinatanong ko dito hahanapin mo ba? First impression lang. Hindi po. Bakit? Hindi. For me po, hindi po. Yun lang po. Hindi, babae man lalaki. Tandaan ninyo, pati babae ay nangangaliwa. Tandaan niyo yan. Diba? Kung ikaw si Hosea, hahanapin mo ba? Sige nga. Oh, Mami. Magpakatotoo lang tayo. Hindi po. Tayo po. Hindi po, Father. Nasaktan po ako eh. Saktan which is valid. Magpakatotoo tayo. Huwag na natin i-sugarcoat. First impression lang naman. First impression. Kasi tandaan ninyo, pinoproseso pa yan. Okay. Hindi ito first time na nagtanong ako sa lalaki, sa babae, bata, matanda. Hindi ito first time. Lagi ko itong tinatanong sa mga tao. Sa 10 tinanong ko, 8 ang sumagot. Hindi ko po hahanapin. Kasi first impression lang eh. Ikaw ba naman, niloko ka? Ang iisipin mo agad, ay, okay lang, baliw. First impression lang naman. Kasi po proseso mo pa So,
Sa 10 tinanong ko, 8 magsasabing hindi ko na po hahanapin. Kasi nga nasaktan ang hirap. Imagine, 3 ang anak. Hindi lahat niya ito naging anak. At kung ako ang tatanungin, kahit pari ako, alam niyo magiging reaction ko? Kung lalayasan ako ni Gomer, baka sisigaw ako, "Huwag ka nang babalik! Haliparot na babae! Anong akala mo sa akin? Okay lang yon? Hindi! Nasaktan ako Kapag ba nasasaktan ka, sasabihin mong okay ka lang? Hindi. Hindi. First impression. First impression lang. Naglayas si Gomer. Kinausap ni Yahweh si Hosea. At anong napag-usapan nila? Tandaan nyo, Hosea is an obedient prophet. At ano ang sabi ni Yahweh? Umalis kang muli at ipakita mo ang iyong pag-ibig sa iyong asawa bagamat siya'y nangalunya. Anong ibig sabihin nun? Hanapin mo. Hanapin mo. Hanapin mo. Hinanap ni Hosea ang kanyang asawa. At saan niya nakita ang kanyang asawa? Binibenta. Tandaan ninyo, anong sabi natin kanina? Ang babae ay gamit, ornamental. Naglayas na siya. Wala na siyang asawa, naglayas siya. Ibig sabihin, iba nang nagmamay-ari sa kanya. Binibenta siya ngayon. Bili na kayo! Bili na kayo! Bilhin ninyo ang magandang babae na naririto. Bili na kayo! At alam po ninyo, marami ang gustong bumili sa kanya. I will buy that woman for 1 shekel. Ang barat mo naman. 2 shekels, 3 shekels, 4 shekels. Hanggang pataas ng pataas ang bidding. Lahat ng mga ito nakita ni Hosea. At that time, hindi pwedeng kunin ni Hosea ang kanyang asawa. Kasi nga iba ang nagmamay-ari sa kanya. Anong ginawa ni Hosea? Wala siyang perang dala-dala. Naghahanap siya, tandaan nyo. Umuwi siya dali-dali sa kanilang tahanan. Umuwi siya dali-dali sa kanilang tahanan. At anong ginawa niya? Kinuha ang lahat ng kanyang kayamanan. Kinuha niya at dali-dali siyang bumalik doon sa nagtitinda kay Gomer at nilagay niya ito sa paanan ng nagtitinda at sabi, ibibigay ko ang lahat-lahat ng mga ito para sa babaeng iyan. I will give everything for that woman. Lahat ay napatingin kay Hosea. Nanalo si Hosea. Ibinigay si Gomer kay Hosea. Binitbit niya ang kanyang asawa, sugat-sugatan, umiiyak, at inuwi niya ito. At mga kapatid, ito ang kwento ng Kwaresma. God will carry you. Sabihan mo ang katabi mo ngayon, God will carry you. God will carry you. No? Hindi tayo mag-isa sa laban. May magbubuhat sa atin ang Diyos because God will carry you. Sabihan mo ang katabi mo, bubuhatin ka ng Diyos. I want you now again to close your eyes. Close your eyes and I want you to imagine binubuhat ka ni Jesus. Binubuhat ka niya. Kahit gaano ka mang kabigat, kaya kanyang buhatin. Bakit? Dahil kaya niyang ibigay ang lahat-lahat. Ano man ang pinagdadaanan mo, God will always carry you. Hindi ka mag-isa sa laban, iiwan. Buksan po ninyong mga mata ninyo ngayon. God is good. All the time. Muli, palakpakan natin ang Panginoon.
Mahal ba ninyo ang Diyos? Are you sure? Mahal natin ang Diyos. Okay. Kung mahal mo ang Diyos, paano mo siya minamahal? Madaling sabihin, Lord, I love you. Paano mo ngayon siya minamahal? Yung sinasabi nyo kaninang 3 disciplines of Lent are our responses pagtugon sa kanyang pagmamahal. Pinag-usapan natin, pinagnilayan natin kung paano nagmamahal ang Diyos sa atin. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak. At si Jesus, binigay niya ang kanyang sarili hanggang sa krus. Ganyan niya tayo kamahal. Pero ang tanong, ikaw, ako, paano nga ba tayo nagmamahal? Paano nga ba? Paano nga magmahal? Ito ay sa pamamagitan ng 3 S. Everybody, 3 S's. Ano yung 3 S na ito? Sarili, sakripisyo, saya. Again? Mauna tayo sa sarili. Sarili. Sino rito ang may bukasyon? Itaas ang kamay. Sino rito may bukasyon? Walang nagtataas ng kamay. Okay, makinig kayong mabuti. Listen, may isang nagtaas. Okay, makinig. Sabihan mo ang katabi mo ngayon, makinig ka. Okay. Bukasyon. Everybody say the word bukasyon. Ang salitang bukasyon ay nanggaling sa salitang Latin na vocare. Vocare. Na ang ibig sabihin ay tawag. May tumatawag at may tinatawag. Sinong tumatawag? Sinong tinatawag? Alisin mo ang Y sa tayo. O, sino rito ang may bukasyon, itaas ang kamay. Okay, huwag ikahiya. Okay, kahit pa paano may nagtaasan ng kamay. O, ibaba. May mga iba? Okay, naunawaan ko. Di pa siguro naunawaan. O, makinig kayo mabuti. Again, sabihan mo ang katabi mo ngayon, makinig ka. Okay, unawain niyo ito. Mga anak ha, makinig din kayo. Ang salitang bukasyon ay nanggaling sa salitang Latin na vocare, na ang ibig sabihin ay tawag. Ibig sabihin may tumatawag at may tinatawag. Sinong tumatawag? Sinong tinatawag? Alisin mo ang Y sa tayo. Sino rito ang may bukasyon? Itaas ang kamay. Ang hindi nagtaas ng kamay ay hindi. Tignan mo ang katabi mo kung tao yan. Agad kasi nating naiisip kapag bukasyon, pari, madre. Lahat tayo ay tinatawag ng Diyos. Lahat tayo tinatawag ng Diyos. Lahat tayo tinatawag ng Diyos. Ang tawag na ito ay hindi lamang kay Father Patrick, hindi lang kay Father Ramil, kay Cardinal Tagle, Cardinal Ambo, Pope Francis, kundi ang tawag ay para sa lahat. Kaya nga ang pag-aasawa ay tawag din, bukasyon din. Sino rito may asawa, itaas ang kamay. Bukasyon din po yan. Kaya kapag tinanong kayo, sino may bukasyon, itaas ang kamay. Huwag niyong ikahiya. Huwag niyong ikahiya. No? Kasi tawag yan eh. Ang pagiging single blessed, bukasyon din yon, tawag yon. Lahat tayo ay may tawag. Ang mga bata o mga iba sa inyo rito, marahil naghahanap pa, nagninilay pa kung ano ang magiging buhay niya. But one thing for sure, lahat tayo ay may isang araw, may isang katekistang nagtuturo. Tinanong niya ang mga bata, mga bata, ano ang bukasyon? May isang nagtaas ng kamay, isang grade 3. Ay, alam ko po ang ibig sabihin ng bukasyon. Ay, anong ibig sabihin ng bukasyon? Ay, madali lang po yan. Kung sarado yon, bukasyon. Tama nga naman, sa una matatawa ka eh. Pero sa totoo lang, malalim. Dahil ang bukasyon ay dapat bukas ang ating puso, bukas ang ating isip, bukas ang ating tenga na makinig sa tawag ng Diyos. At ano ang tawag ng Panginoon? Hindi agad yung pagpapari, pagmamadre, pag-aasawa, single blessed. Hindi.
Ano ang tawag ng Diyos sa atin? Ito ay ang maging banal. Everybody say the word banal. Ito ang tawag sa atin ng Diyos, ang pagiging banal. Sa palagay niyo, sa mga pari lang ba ang panawagang maging banal? Yes or no? Kundi para sa... So lahat tayo may bukasyon. Lahat tayo inaanyayahang maging banal. No? Ito ang paalala sa atin. Anong ibig sabihin ng pagiging banal? Sa English, sacred. Okay? Anong ibig sabihin ng sacred? Holiness or sacred comes from the Hebrew word kadosh. Everybody say the word kadosh. At anong ibig sabihin ng kadosh? One who is set apart. In layman's term, ang ibig sabihin nito ay maging iba. Maging iba. Lagi ko itong naririnig. Lalong-lalo na kapag ako'y nangingibang bansa o kapag nagbibigay ako ng talk tulad nito. Father, iba ang Pinoy. Kakaiba ang Pinoy. Sabihan mo nga ang katabi mo ngayon, iba ka talaga. Iba ka talaga. Iba ang Pinoy. Kakaiba ang Pinoy. Alam nyo, naalala ko bago ang pandemic, doon sa bandang Pasay, sa may LRT, may nakalagay na bawal tumawid. Nakalipas ang isang buwan, nadagdagan o naiba ang nakasulat. Mula sa bawal tumawid, nadagdagan ang nakasulat, bawal tumawid, nakamamatay. Pagkatapos ng 2 buwan, naiba na naman ang nakasulat, bawal tumawid, may... O, di ba? Iba ang Pinoy, kakaiba ang Pinoy. Muli, sabihan mo ang katabi mo ngayon, iba ka talaga. Iba ka talaga, no? Alam niyo po, mga kapatid, sabi ko nga sa inyo, pinadala ako sa Diocese of Cabanatuan for 4 years para magturo at para ma-assign din sa iba't ibang parokya. May napansin ako. Nung ako'y bumalik na dito sa Maynila, akala ko, tapos na yung bawal tumawid na kamamatay, bawal tumawid may namatay na dito. Akala ko tapos na yon. Nung pagbalik ko, may bago pa pala. May bago. Alam niyo ano ang bago? Ang nakalagay na ay, see you soon, St. Peter's Chapel. No? Iba ang Pinoy, kakaiba ang Pinoy. Muli, sabihan mo ang katabi mo ngayon, iba ka talaga. Iba ka talaga. Iba ang Pinoy. Iba naman talaga ang Pinoy kahit bumabagyo. No? Kayang magpa-picture. Nakasmile ang Pinoy. Madiskarte ang Pinoy. Amen? Madiskarte ang Pinoy. The Filipino spirit is waterproof. You can never break our smiles and spirit. Bakit? Iba ang Pinoy, kakaiba ang Pinoy. But wait, wag lang sanang maging iba. Wag lang sanang maging iba. Make a difference, but not just a difference, but a positive difference. Make a positive difference. Alam niyo po, may napansin po kasi ako. Noon, isang tingin lang ng magulang, sermon na yon. Di yan nagsasalita, isang tingin yan. Equivalent na yan sa sermon. Isang dilat lang ng mata, parang sinasabi na ng nanay, tumigil ka na. Again, hindi nagsasalita. Mata lang ang gumagalaw niyan. Isang taas lang ng kilay, alam na, tumahimik ka. Diba? Mata lang yan. Walang English, walang grammar, walang complete sentence. Mata pa lang, panalo na. Ngayon, napansin ko, nakabural na ang mata. Pero parang walang epekto. Lalapitan ka pa, tatanungin, Ma, may diferensya ba ang mata mo? Diba? Ganyan nangyayari. Bakit ganyan ka makatingin? No? Ay, ito, napansin ko ito. Sa ibang lugar ito, ha? Sa ibang mga bahay-bahay. Napansin ko ito. Noon, kapag aalis ka, madali lang sabihin, huwag kang umalis. Di ba? Kapag aalis ang anak, madaling sabihan ng magulang ang anak, huwag kang umalis. Diretso, simple, may bigat.
No? Direct to the point. At hindi naman aalis yung bata. Ngayon, di ba marami ng mga Inglesero at Ingleserang mga bata? Naalala ko nga, nag-bless ako ng bahay, tinanong ko yung nanay, galing ko ba sa ibang bansa ang bata? Kasi galing niyang, pati accent eh. Pati accent, ang galing mag-Ingles. Ngayon, no? Ngayon, kapansin-pansin dahil maraming Inglesero at Inglesera ng mga bata, ang nanay, kapag may sasabihin sa anak, nag-iipon pa ito, nag-iisip kung paano sasabihin sa English. Di ba? Tama, mali. Di ba? Napansin ko ito. Noon, ano ba, di ba, kapag aalis ang bata, huwag kang umalis. Tapos yun eh. Pero ngayon, dahil nga English, mag-iisip pa yan, magko-construct pa yan. Di mo na malayan, nakaalis na ang bata. Nag-iisip ka pa rin. Nag-iisip ka pa rin. Nakasakay na siya. Nakapag-post na nga sa story. Iba ang Pinoy. Kakaiba ang Pinoy. Muli sabihan mo ang katabi mo ngayon, iba ka talaga. Again, mga kapatid, huwag lang sanang maging iba. Sana maging iba dahil sa kabutihan. Nakikita, nararamdaman, naaamoy si Jesus sa atin. Amuyin mo nga ang katabi mo ngayon, amuyin mo. Amoy Jesus na ba yan? Sana ito yung mangyari. Kung gagawin natin ito, tunay nga tayong kakaiba. Ibinibigay natin ang sarili sa pamamagitan ng pagiging Jesus. Nagmamahal, umuunawa. Pero syempre kapag nagmamahal, may kasamang sakripisyo. Everybody say the word sakripisyo. Ito yung pangalawang S. Ang buhay, punong-puno ng pagpipiga. Punong-puno ng pagpipiga. Tignan mo nga ang katabi mo kung mukhang pigang-piga na yan. No? Punong-puno ng pagpipiga. Mapipiga at mapipiga ka. Okay? Minsan nga, Father, bakit ganito? Kailan lang, nung makalawa, may nagsabi sa akin, hindi ko na lang babanggitin kung anong parokya. Father, mabuting lector, commentator naman ako, pero bakit may mga iba'y ayaw kong pansinin? No? Naiinggit yata sa akin. Ganun talaga sa buhay. Kahit anong gawin mong mabuti, merong sasabihin ng mga tao sa iyo. Tama, mali? Di ba? Meron at meron yan. Mapipiga at mapipiga ka. But wait, these things are happening not to destroy us, but to bring out the best in us. Pinipiga lang tayo para lalo tayong manalig sa Diyos, kumapit sa Diyos, at maniwala sa mga kakayang ibinigay niya sa atin. Bakit pinipiga ang ubas? Para magkaroon ng matamis na alak. Bakit pinipiga ang bulaklak? Para magkaroon ng mahalimuyak na pabango. Bakit pinipiga ang damit habang nilalabhan? Para lalo itong maging malinis. Bakit tayo napipiga? Hindi para tayo'y masira, but to bring out the best in us. Para manalig tayo sa Diyos at maniwala sa mga kakayahang ibinigay niya sa atin. Sabi nga ni Jesus, do you want to follow me? Carry your cross. Gusto mong sumunod sa akin, pasanin mo ang iyong krus. Bakit? Dahil ang pagpipiga, ang sakripisyo, ay ating magiging susi sa langit. Sabihin nga ninyo, sakripisyo. Ating magiging susi sa langit. No? So, mga kapatid, huwag sana nating bitawan ang ating mga krus. Yakapin natin ito kahit mahirap. Kasi, these things are happening. Mamaya, pag uwi po ninyo sa inyong mga tahanan, nakita mo ang iyong mister na kahilata, bulungan mo siya, hi honey,
edad na. Tama, mali? Marami naglilingkod sa simbahan, taon-taon na naririto, no? Matagal ng panahon na naririto at naglilingkod. Tama, mali? Maraming naglilingkod kahit walang sweldo, naririto. Tama, mali? Nagbibigay pa nga tayo eh. Di ba? Bakit natin ginagawa ito? Kasi may saya. Ito yung paalala sa atin ng Panginoon. Sana, sa paglilingkod natin, sana may saya. May saya. Hindi yung nakabusangot. Hindi yung masungit. May kwento. Merong isang lalaki, totoong kwento to ha. May isang lalaki, nagbalak siyang magpakamatay. Totoo. Sabi niya sa sarili niya, mamayang gabi magpapakamatay ako. Sabi niya, pupunta muna ako sa simbahan, hihingi ng kapatawaran sa Diyos. Alam niyo, sa mga kwento ng mga nagpapakamatay, marami ganito ang ginagawa. Yung iba sumusulat, yung iba kinakausap ang Diyos. Sabi niya, punta muna sa simbahan, hingi siya ng kapatawaran sa Panginoon, pero mamayang gabi, magpapakamatay siya. Yan ang nasa isip niya. Pumunta siya sa simbahan, umupo siya. At habang nakaupo siya, may lumapit sa kanya. Hello, brother. God bless. Ingat ka. Nakangiti yung lumapit sa kanya. Isang naglilingkod sa simbahan, isang kolektor. Hindi para mangolekta, kundi para lang sabihan siya, brother, kumusta ka? God bless. Nakangiti. Tapos umalis na yung kolektor. Alam niyo kung anong sabi nung lalaki? Panginoon, sorry po sa balak na gusto kong gawin mamayang gabi. Pero ngayon, hindi ko na po ito gagawin kasi ngumiti ka sa akin. My dear lay liturgical ministers, lector, commentator, altar servers, collectors and greeters, ministry of music, the extraordinary ministers of Holy Communion, lahat ng mga naglilingkod sa simbahan, lahat ng mga nagsisimba, take note of this. Ang Diyos, hindi tayo sinasabihan lang na pumasok sa simbahan. May sinasabi din ang Diyos. Sana kapag lumalabas tayo sa simbahan, nakikita pa rin ang Diyos sa atin. Huwag na huwag nating iisipin lagi o idadahilan yung, tao lang naman ako. Sino ba na magsabing hindi ka tao? Tao lang naman lahat tayo. Pero ang nangyayari kasi, lagi nating dinadahilan ito, tao lang ako. This kind of excuse is overuse, misuse, and abuse. Kaya nga wag po ninyong ikagagalit kapag may nagsabi sa inyo, lektor ka pa naman. Altar server ka pa naman, nagsimba ka pa naman, o kaya pari ka pa naman. Bakit? Kasi may ine-expect ang mga tao sa atin. Nakikita, nararamdaman, naaamoy si Jesus sa atin. Dapat yan ang nakikita sa ating mukha. Again, tingnan mo ang katabi mo. Nakikita ba si Jesus diyan? Nararamdaman ba si Jesus diyan? No? Mga kapatid, ito ang paalala sa atin. Mahal nyo ba ang Diyos? Ibigay ang sarili, kahit may sakripisyo, ramdam ang saya. Matutong ngumiti. Huwag maging masungit lagi. Nakasimangot. Iparamdam sa isa't isa ang Diyos na buhay. Magsitayo na ang lahat. Walhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Walhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo.
sabay-sabay, walhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Ako po muli si Father Ramil D. Tapang ng Society of St. Paul. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan po. Pwede na po kayong umupo. And maraming salamat po, Father Ramil, sa napakalinaw at makabuluhang pagninilay na inyong ibinahagi. Ayan po, magro-roll call lang po ulit tayo sa mga ministry and organizations po na nandito. So, una po, andito po ba ang MBG? Ayan. Next, greeters and collectors. Lay minister. Music ministry. Altar server. Social communication SOCOM. Education ministry. Prayer warriors. Ayan. SSDM. KNPJN, Temporalities, ayan, si Tita. Ayan, Youth Ministry, Legion of Mary, yes, mahina ta. Family and Life, Area Coordinators, Execom, Enrica Madera. Ayan po. Ang Father, picture po tayo. Ayan po. Ay, nasabi na po kanina. Wala po ba? Oh, lectors and commentators. Ayan. Ayan. Okay po. Asan si Father Ramil? Nawala. Okay po. Sige po. Ayan, magtanong muna tayo habang inaantay natin si Father. Ano yung isa sa natutunan nyo sa ibinahagi ni Father Ramil? Ayan. Dito tayo magtanong sa mga altar server. Ayan. Ano yung isa sa nanawaan mo sa sinabi ni Father Ramil kanina? Saya. Saya. Tama, masaya talaga siya. Tama naman, Father, di ba po? Saya. Ayan, dito naman tayo sa side. Ano po yung natutunan nyo kay Father? Isang natutunan nyo kay Father Ramil. Sakripisyo. Tama, sakripisyo. O, dito, ano po ang inyong natutunan? Sarili. Sarili, tama. Sarili. Dito sa side, last. Ayan, si Tita Vanessa. Ang pagtitiwala sa Panginoon. Faith. Ayan, tama. At ayan po, salamat po ulit, Father Ramil. Para po sa huling panalangin, pwede po namin kayo imbitahin, Father, para po sa blessing po. Ayan po, magsitayo po ulit ang lahat.